Ma'am! Hello! So, ngayon, nandito na tayo sa Ma'am Shu Eatery. Ang init. So, ngayon, sisimula na kaming mag-ready para sa aming a la carte business tomorrow. And, ngayon, gawin ko na yung ating, ano yan? Marinate. Pang-marinate. Kasi nag-ano si Gwen ng butchi. Ay. Ito tayo. Yan. Basa ang cellphone ko. Ating butchi. So, maglalagay na tayo ng ating, ito. Ilan? Isa lang? Toyo suka. Bumili ka muna ng Sprite bro. Ha? May sugar man tayo. Oo nga, Sprite. Mabilis yung... May tutubuin pa ba tayo nito? Social ng mga ano namin. Of course. Dapat gusto mo masarap na balikan ka ng gusto mo. Ha? Babalik? Magtinda ba tayo ulit to? Oo! May tournament ulit eh. Ito. Plus, titigil. Gusto mo ako magnegosyo, di ba? Kaya nga. Oo. Kaya lang parang alugi tayo. So, this is it. Our naudlot na pang-marinate. So, meron tayong barbecue marinating mix. Ilalagay na rin dito. Yes, mama. Then, kasi ito timplado na po ito. So, dadagdagan na lang namin. At saka yung toyo. Ilalahat yung toyo. Di, uy! Uwi ka no? Ito. Suka, lalagyan. Niya na. Soft drinks mo na. Ayun no, yun no. Garlic powder. So, ito itong... Social ng garlic powder pa kami. Magkano kayo bintahan nito? Mamaya kami magko-costing. Magkano per stick? Okay na yan? O maraming bawang? Ito na yan kasi may fresh bawang kami nilagay. Yes. At saka, Paminta. also, ito isang balot. Ubusin mo. Masarap kasi ang barbecue, peppery and garlicky. Maraming pepper. Then, So may buhos na. yung Sprite. Ito yung Sprite to. Para mabilis ano yung ano. Ay, yung balat ng bawang, okay lang at hindi na tayo. Yes. Hindi mo siya isama sa pagkain. So, kalahati. Di ba mapapanis to? Okay, of course. Sure, mapapanis. Then, Luin mo. haluin na natin siya. Kapatay sa ito. So, meron tayong ano dyan. Bawang sibuyas at kalamansi. Piniga mo na yung kalamansi. Hindi. Nge. Yan. Matiga mo na mamaya. Ayan. Diba? Sino ba makita? Itong marinate na. Tapos yung ano pala mo, yung kulay ba? Ah, so, meron kami pang kulay pero Ano lang, a Konti little lang. bit lang kasi ayaw namin yung mukhang pinapirahan. ilan lahat to? Anato powder yan, hindi yung ano, Coloring. color. Anato is aswete. Ayan. Tapos lagyan na siyuga. We're going to put a lot of sugar.
Kulang pa ba yung tamis? Soft drinks? O sakto na. Ano mo yung kalamansi, te? Hindi pa rin nakalimutan. We need to make Swiss. piga yan. Oo, kasi sa ako siya ipiga pag nasa karne na. Yan ang ating mga marinated items. So, ito ay tenga at taba. So, part yan ng mascara. Ito naman ay barbecue sa mga laman. This is isaw, atay, and dabuchi. Ayan. Malalang tuhugan to. Meron pa ba tayo doon? Andun na kasi yung yempo at saka chicken. So, inuna ko na syempre ang favorite namin. Hotdog. So, then later, magko-costing tayo. Okay? So, para malaman natin kung magkano ang per stick ng bawat item natin. So, this is it, mga moms. It's inventory time. So, nagko-compute na kami ng mga expenses kanina. 2,044 yun, no? Plus, yung 140, tsaka 55. Ano yung 140? Yung gulay nga. Hindi, wait lang. I-add mo yan dyan. Hindi nga kasama yung ano ko kasi pang sahog ba? Ito kasi nakakompute na ako. Dali lang, Gwen. So, dito ako sa karne 1. 375. 105 plus 375. 190 plus 210. 165. 207. 193. 1775. 2,044 plus 175. Ay! Aka. 2,044 minus 269. Grocery. Ayan. So, wala pa pala tayong oil. Tama, wala na tayong nabili. So, Ice try. right. Yun na, no? 2,044 plus yung stick na 55. Gulay. 150. So, 2,289. Wala na bili iba. 2,289. Ayan ito bukas kasi sa sausawan. 2,289. Okay, dito na tayo sa buchi. Sa Divide. times 38 pieces. Okay pa rin. Tama? Divide mo. Ayan, oh. Sandali lang, i-divide mo muna yung puhunan. Kung pila ka stick. O, anong puhunan is Yan nga. ulitin mo. Oh, 105. 2.76 nga. Kaya mo kininti. Ah, Okay. Times 20. Oh. 20 laman. Tama yan. Atay is 15 talaga siya. ano yan? 15. Ano tayo? 80 times. Nandiyan talaga yung kita eh. I-divide sa ano? 20 siya. 20. Dapat siya barbecue. Ay, Okay. yan. So,
Si legs, 60. Hindi mo siya 25 na. Diba? Kasi laman. Okay, so nagko-compute na po kami ha. Inaalam namin kung magkano yung total nung pwede namin kitain tomorrow. Estimated ba? Kasi wala pang uling dyan. Kulang pa rin, di ba? Hindi wala tayo mabot ng ano. Wala pang uling. Oil. Masahin pa. Diba? Sabi mo na yung pamasahin natin, 100. Kaya nga sabi ko sa'yo, kung sa'yo ito okay na to sa'yo. Paldo ka na nito. Kahit tulong na lang ako sa'yo. Sigilan mo nga ako. Ayun na naman siya. So that's all for na mga moms. Naayos na namin ang computation ng aming income tomorrow if ever. No? So that's all for now mga moms. Abangan nyo na lang tomorrow. Sana maubos namin ito lahat. Bye-bye!